makananulaping makasadya rin kapulisan tamo gusto atin kalamidad. Yan ang inspeksyon ng Police Regional Office 3 ay ni-report ng Aaron Perez. May kisan metong yaing Police Regional Office 3 king annual simultaneous showdown inspection of PNP disaster response equipment capabilities inyang May 21, 2025 king mayayaliwang rehiyon king bansa. Ing aktibidad, penimunan ng PB General Jean Fajardo, Regional Director ng PRO3. Gusto natin na tumugon dun sa panawagan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na dapat siguraduhin natin na anytime ay ready tumugon ang pambansang pulisya, at dito sa Police Regional Office 3 ay sisiguraduhin natin na tutugon tayo dun sa panawagan natin ng ating Pangulo na siguraduhin na ang buong Central Luzon ay ready, lalong-lalo na yung pambansang kapulisan. Kapag nasan ning inspeksyon, ing sigraduan ing pamagsadya at kondisyon daring gamit daring pulis king pagsakoro karing sakuna o emergency. Kabilang karing linawe keti ring search and rescue equipment, rubber boats, ambulansya, rescue vehicles, communication devices at aliwa pang gamit. In-inspeksyon mo naman ing pamagsadya daring tauhan ning search, rescue and retrieval teams. Yung skills ay dapat hindi natin napapabayaan kasi at times na overlook natin yan na minsan nabanggit kanina ni Chief PNP na makikita natin kapag nagbaha ng napakataas, yung mga pulis natin lumulusong sa napakalalim na tubig, wala man lang vest, wala man lang equipment. So lakas ng loob yung laging puhunan ng ating mga kapulisan. So hopefully, because of ating ginagawang regular inspection and coordination doon sa ibang mga ahensya na tumutugon lalo na sa mga disaster, ay dapat hindi lamang paalala yon na hindi lamang dapat kagamitan ang hinahanda, lalong-lalo na yung mga tauhan natin. Kabilang yaing PRO3, kareng 17 police regional offices, aagnan-agnan ing inspeksyon king kanya-kanyang kampo. Ing annual inspection, parti ning mas malawak ka inisyatiba ning PNP, apasikanan ing kakayanan ning kapulisan king disaster response. Ang makatuki king layon ning Bagong Pilipinas, ang mas ligtas a komunidad. Ako po'y Aaron Perez, para king News Force, Pampanga. Balitang tutu, king Baleng Susuyo.